What's up mga karuba? This is again your Konyo Boy, Apong Glenn rapping English Ilocano Aglalao. Itangal daw at trivia tayo. I-trivia tayo itangal daw kaya dahil yung pakasaritaan di Busillo, Ilocos Norte. Ito, sa likod ko. Dahil ti Busillo, Ilocos Norte. Mamuyo pa din nga hindi panahon di Espanyol ang Busillo, Ilocos Norte deta. Hindi na ipatakdir deta. Hindi 1878. Dahil nga building kan Tabacalera building. When no, dahil pagaramidan ti tabako. When no, isuna ti Administration Center of Tobacco Monopoly. Di kaya nakasawon dahil amin nga mulang tabako dito Ilocos Norte, terong Ilocos Norte. Dito yung ikabili di. Ito yung building. So nga amin nga digit agtantalon ti tabako, kung digit agkulmula ti tabako, hindi panahon ti Espanyol, may di kami ito. Dito ti sentro, ti pan naka sentro, ti pinaglako ti tabako. Kasi nga building, ti Ilocos Norte, adalang dito laot ti Kapitolyo. So, kung makita yung ti Kapitolyo, adalang ti Kapitolyo. At dapat ti may isang museum dito bangir na Tatawid Museum. Tatawid Museum nga Magagaranti Communications and Media Office sa Sumarsarnungal daw. Awan, baga lang, mayakar kami, sa Kapitolyo, rib-rib ba inda. Kita, tapos upangkamti na tawid. Upangkamti dito tawid, and then, J. Camtong. Awan, istorya lang, karuba ming kami. Awan, di pa kayo naigan na kami. Museo, gamkas jay. Itat na nagbaling nga museum. Isumat ti may pagpanpanakkel dito nga museum no at bumisita may ipakita dayjay gamit di panakakwa ti tabako amin nga gamit ti tabako adanta ken at dapat dito digijay dati nga maususar ti tagibalay di no na nga panahon at digijay mo na dangin ususar at dapat digijay badbado nga daan nga bado ti Ilocano ladadawan kada mausar iti nagtibalay mausar nga panagtalon ken panangalap pinagkalap di mo na nga Ilocano di mo na nga Ilocano kita makita yung amin dita ken dapat digije kita ibadbado nga inabel kasto nga digije pa handcrafts nga naggapo tiratan dadami nila kasi iti museum dito Ilocos Norte. Ngayon, kita nga pampanawin, no may kayong pumasyal dito, nakarikop na mapapapintas kasi ang museum sa barang ito ng new normal na pinpintas yung ulaan di makita yung unek. And of course, na kita'y uping madipay lang mabalin nga pasyar. Kasi nga medyo kapag pandemic pa lang. Ito nga kamayatan na nga ma-renovate pa lang. So nga di kayo pa lang umay. Kada kayo nga buya, stay safe, stay home. Kan umay kayo man dito Museo Ilocos Norte, awanti, pakita yun. Natarimaan na. Okay, dito nga rudan. Shot ni Apong Glenn. And yo, peace out. Bye-bye.